Yan, kaliwa tayo dyan. Wala pa yung ano. Ay, ha? Iba yun? Wala pa yung... Kaya yung iglesia. Ayan, kaliwa. Ah, kaliwa, di ba? Iglesia na. Ah, ito. Ay, winning ka. Ay, sa sunod din cement na ito. Sunod na cement mo. Ay, alam ko na. Eh, parang mas malapit dito kasi doon. Malapit. Kasi doon, yung takbo doon eh. Babagal. Mas malapit dito. Mabilis. Tagalan kami, ayaw pa kabit. No? Pinapog pa sa papa niya. Oo. Wala naman yung payment. Tumawag naman, no? Bayad ko. Tatabasin ko, hindi serious. Anong pangbara natin doon ay? Pero kung may pangbara doon, ikaw ko na sana eh. Basta hindi natin sagot sa sa kung masira man. Pero kaya kuwan lang yun eh. Wala tayong cutter? Kaya nga lang, wala tayong cutter. Anong pagkagat mo doon ay? Masilan yung tatay. Lagyan mo ng kilang para hindi pumasok tubig. Tayo na, butas na yung babae. Tutusan mo. Namang ba? Tawakan ka. Manugang siguro yun. Anak. Ha? Anak. Baik, sabi niya, pag yung service nila dati, sabi niya, manugang yan. Service na dati, yung dati na tatay niya. Kanya. Kasi may bagong panganak doon eh. May baga Anong tatay yung babae? Manugang mukha yung Manugang nga. manugang yan. Pa rin yung tawag na doon sa tinatawag ko. Kapag anong tinatawagan niya, yung babae, bilugang mukha. Ay manugang nga kasi di ba sabi niya no na ito yan yung service nila dati no. Service nila dati. Gan.